Mga kaibigan, alam kong mainit ang usapan pagdating sa gobyerno at batas. Pero teka lang, bago tayo magbitiw ng mga salita o aksyon, pag-usapan muna natin ang isang mahalagang legal na konsepto, inciting to sedition. Baka hindi nyo alam, pero pwedeng makasuhan ng isang tao kung hindi siya mag-iingat sa mga sinasabi at ginagawa niya. Ano nga ba ang inciting to sedition? Inciting to sedition, sa madaling sabi, ito yung pag-uudyok o pagsusulsol sa iba na lumaban sa gobyerno sa paraang hindi ayon sa batas. Halimbawa, una, pagsulat o paglathala ng mga pahayag na nagpapakita ng paghikayat ng kaguluhan. Pangalawa, pagbibigay ng pampublikong talumpati na nagpapasabik sa tao na mag-alsa. At pangatlo, pagpapakalat ng impormasyon na magpapalakas ng galit laban sa gobyerno. Ibig sabihin, hindi porket galit ka sa sistema ay may lisensya ka ng magsulsol ng gulo. Iba ang pagbatikos na nababase sa ebidensya at nasa loob ng legal na paraan. At iba rin ang pag-uudyok ng kilos na maaaring magdulot ng kaguluhan. Bakit ito may parusa? Simple lang, para mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang anarkiya. Hindi ibig sabihin na hindi ka na pwedeng maglabas ng saloobin. Pwede at dapat nga, pero gawin ito sa tamang paraan. Gamitin ang tamang legal na proseso. Pwedeng dumulog sa korte, maghain ng petisyon o sumali sa makabuluhang diskusyon. Gamitin ang tamang plataforma. Imbes na magpakalat ng pekeng balita o mag-udyok ng gulo, bakit hindi gamitin ang social media para sa edukasyon at mas matalinong pagpapahayag? Gamitin ang tamang tono. Mas epektibo ang matinong diskusyon kaysa sa init ng ulo. Paalala sa mga mainitin ng ulo, alam kong maraming dismayado sa iba't ibang issue, pero tandaan natin, hindi lahat ng galit ay kailangang ibuhos sa maling paraan. Hindi tayo makakakita ng tunay na pagbabago kung ang paraan ay puro sigawan, pananakot at karahasan. May mas epektibong paraan para marinig at may paglaban ng ating karapatan. Sa huli, hindi bawal magreklamo, hindi bawal ipaglaban ng tama, pero may tamang paraan at may batas na kailangang sundin. Kung gusto mo ng pagbabago, gawin mo ito sa paraang hindi malalagay sa alanganin. Dahil tandaan, mas malakas ang boses ng isang taong may respeto at disiplina kaysa sa isang taong puro init ng ulo. Maging responsable, maging maingat, maging matalino. Like, share, and comment kung may tanong ka tungkol dito. Salamat!